Hello, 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 hello guys. Ayan, kamusta naman? Oh, kamusta yung 2 hours? Ano, mas gusto niyo yung diretso o yung china-chop-chop, 'di ba? Ayan, so nagbasa din naman ako ng mga reviews and feedbacks niyo. Kaya nga napansin niyo 'di ba nag-on cam ako kasi may nagsabi gusto niya daw makita yung ganda ko, iyon na yun. Anyway, siguro ano ba masasabi natin for today? Ayan. So, yun pala kaya hindi ako masyadong nag-o-overtime kung napapansin niyo kasi as much as possible ayoko talaga. Kasi nung nagre-review ako, ewan ko lang, pero ako nung nagre-review ako sa isa sa pinakaayaw ko nung nagre-review ako is nag-o-overtime yung lecture. Pero gets ko naman na gusto lang nila madaming natututunan and all, gano'n. Pero kasi ako honestly, 'pag lumagpas na ng 5:00 parang wala nang pumapasok sa utak ko, feeling ko lumulutang ako nung nagre-review ako, ganyan. Tas meron pa nga, alam kong nakaka-drain kasi talaga yung mahahabang review hours, 'di ba? Ayan, so talagang as much as possible kino-compress ko. Kasi 'di ba meron din tayo nung learning plateau na sinasabi natin, parang gano'n. So talagang as much as possible kung puwedeng i-ano, kung puwedeng within the hour na pino-provide talagang kino-compact ko doon, yun. Yun lang naman. Anyway, ayan, welcome sa ating last recorded video for this month. Ayan, wait lang, chine-check ko kung may audio ako. Ngayon ko lang chineck, wait lang, sige, wait lang po. Okay, may audio ako. So, yun nga, welcome sa last recorded video natin for this month. Yay! Ayan. So, natapos na natin and ayun, kaya nga, maaga tayong matatapos today to give way sa Prof Ed booster niyo ng Friday. Kasi nga meron daw kayong booster with Sir Prince ata, pinost na din sa internet. Ayan, so medyo napaaga ang quiz at rationalization niyo, ayan. So, kamusta naman guys so far na puro recorded? Ayan, pasensya na. Okay, so may advantage and disadvantages naman siya, totoo naman. Ayan, pero yun nga, as much as I want, kahit gusto ko mag-live, hindi talaga kaya kasi nga yung work hours ko, nasa sagasaan niya yung session na oras nito, ayan. So, sana naman madami pa rin kayong natutunan kahit nag-recording tayo, ayan. And sana ayan, mabitbit niyo siya hanggang sa araw ng voice, okay? So, start na natin, ang dami ko na namang sinasabi, napakadaldal ni ate girl. Ayan, so welcome sa rationalization ng quiz natin, okay? So, kaway-kaway nga, may mga naka-perfect ba? Ayan, na-perfect niyo ba? Oh, may mga naka-perfect ba? Okey, oo, oh, sabi nila sayang yung isa, yung iba iniisip nila ayan. Madaming nagcha-chat sa inyo actually sa'kin after quiz na sayang mom isa na lang. Ayan, okey lang yan guys, madaming time para bumawi at ang pinakamahalaga babawing-babawi ka talaga sa mismong araw ng boards, 'di ba? Hayaan niyo kasi ako mas naaalala ko din 'pag nagkakamali ako parang, hala ka, hindi ko na siya makalimutan kasi sabi ko dapat 'pag lumabas 'to sa boards dapat matama ko na, yun yung iniisip ko. Okey, wag panghinaan ng loob 'pag medyo mababa, anong gagawin? Ayan, mag-aral mabuti, babawi tayo, 'di ba? Meron nga yung kantang, "Sinimulan ko 'to nang walang naniniwala sa sarili ko." Tapos biglang nag-top gano'n, ayan, oh, 'di ba? Parang ang epic. 'Pag gano'n yung nangyari sa inyo, gawan niyo ng TikTok, tag niyo ako. Ay, wala pala akong TikTok, ayan. Pero tag niyo ako sa Facebook, ayan. Nakikita niyo naman yung isa kong account, ayan. Sige na, start na natin. So, find the midpoint of the segment that has endpoints -1, 3, -2, -7. Okay, so recall lang natin ang midpoint formula. Ang midpoint formula, ipag-a-add lang natin yung x components divided by 2 and then add the y components divided by 2. So sa case na 'to, ito lang yung ilalat kong x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Sige, substitute natin. X sub 1 is -1 plus -2 all over 2. Ito naman ay 3 plus -7 all over 2. Okay, let's go. So simplify, ito ay -3 over 2
Ito naman ay negative 4/2. And pag sinimplify pa natin yung y component natin, we have negative 3/2, negative 2. Nakuha nyo ba to? And medyo madali pa tong question na to, tama? Kasi plug and play lang talaga sa midpoint formula. O sige, gawin din natin si number 4. So medyo mabilis ako talaga pag mga midpoint kasi pinag-a-add lang naman yung x component. Diretsuhin ko na, x component plus x component. So 2 plus 6 all over 2. Y component plus y component. So negative 3 plus 7 all over 2. Okay, simplify ko. 2 plus 6 is 8 over 2. Negative 3 plus 7 is 4 over 2. Ano ang 8 over 2? 4. Ano ang 4 over 2? 2. So, ang sagot dito is 4, 2. Again, ang sagot dito ay 4, 2. Oh, so far, nakuha nyo ba yan? Ayan. So, isa yan sa mga pinakamadaling question. Pag nakikita ko to sa boards ayan, or sa mga review materials, parang yan ang iniisip kong bonus point kasi medyo madali siyang computin. Number 5. A line with a slope of 1/3 contains 8y and negative 4/3. Find y. So dito, binigyan niya kayo ng slope na 1/3. At ito daw ay nagko-contain ng points na 8y and negative 4/3. So ito yung dalawang points natin. Ito si point 1, ito si point 2. So involve ang slope. So anong gagawin natin? Eh di syempre slope formula. So m is equal to, o ano bang slope formula? Baka nalimot yun na. Anong slope formula natin? Y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. Diba? Yan nga yung change in y over change in x or minsan sinasabi lang rise over run. Okay, sige. So, ilet ko lang to na x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Substitute natin. May slope ako na 1/3. So, yung slope natin may value na pala. Yun ay 1/3. So, sino pala nawawala dito? Hindi pala slope kino-compute natin. Di ba? Nawawala yung y component ng ating point 1. So, i-compute natin yan. So, substitute lang. So, y sub 2 is 3. Wala, ayaw sumulat ng pen ko. Oh no. Wait lang po. Naghang yung screen ko. O, di ba? Ayan. Wait lang. Sige. So, y sub 2 natin is 3. Y sub 2 is 3. And y sub 1 is y. Kasi nga, wala y lang yung nilagay. All over, ang x sub 2 natin ay negative 4. Ang x sub 1 natin ay 8. So, minus 8. And then, we solve for y. So, dito, ang goal kong gawin sa quiz ninyo, minsan magka-caltech, minsan hindi. Pero sige, ano muna tayo dito, mano-mano. Okay? Paanong caltech? Kasi di ba pwede ang shift solve? Pwedeng gamitin ang shift solve para dyan sa y. Pero sige, imano-mano na lang natin. Okay? Sige, so pag mano-mano, so simplify lang. 1/3 is equal to 3 minus y all over negative 12. 1/3 is equal to 3 minus y all over negative 12. To solve for y, cross multiply, tama? So ito ay magiging negative 12 is equal to 3 times 3 minus y. Solve na natin. Negative 12 is equal to 9 minus 3y. Transpose natin si 9. We have negative 21 is equal to negative 3y. And to solve for y, divide both sides by negative 3. We have y is equal to 7. So, ang sagot dito ay y is equal to 7. Okay, again, ang sagot dyan ay y is equal to 7. So, nasusundan. So far na lang ginawa ko dito. Formula ng slope, tapos substitute lang yung given. Okay? Sige. Next. Find the slope of the line passing through the points 2, 3, and 3, negative 1.
O ayan, deliberately nang binigay sa inyo yung 2 points, tama? Ang hahanapin natin ngayon is yung slope. O recall lang ulit natin, ang formula ng slope ay y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. Okay, computein natin. So, lagay lang natin muna to para hindi malito yung iba. So, ang nilat kong x sub 2, x sub 2, y sub 2 is yung second point. Yung x sub 1, y sub 1 ko naman is yung first point. Pwede bang magbaligtadan to? Yes po, pwede nyo namang gawing ganito. Pwedeng ito yung x sub 1, y sub 1. Ito naman yung x sub 2, y sub 2. Okay lang din po. Same lang yung makukuha nyo sagot. Pero sige nga pag binaligtad mo, okay lang talaga. Tignan natin. So, y sub 2 is 3 minus y sub 1 is negative 1. All over, anong x sub 2? 2. Minus x sub 1 na 3. Simplify. 3 minus negative 1 ay 4. All over 2 minus 3, negative 1. Which is equal to negative 4. O, di ba negative 4 din makukuha nyo kahit pagbaligtad din nyo yung 2 points natin. Okay? Ayan. So, ang sagot dyan is negative 4. Next, find the distance between the points negative 3, 2 and 5, 3. Find the distance between the points negative 3, 2 and 5, 3. Sige nga, ano ba ang distance formula natin? Distance is equal to, naaalala pa ang distance formula? X sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. Tama? Ayan. So, maglalat lang ulit ako dito sa taas para hindi ako malito mamaya. Sige, substitute tayo. X sub 2 ay si 5 minus x sub 1 na negative 3. Plus, y sub 2 natin ay 3 minus y sub 1 na 2. Okay, tara. I-solve na natin siya using calculator, bimbi. Charot. Ayan na. Sige. So, ito ay 5 minus negative 3 squared plus 3 minus 2 squared. Ang lalabas dyan ay square root of 65. Ang tanong, nasa choices ba ang square root of 65? Wala. Pero may nakikita ka bang 65? Yes. So, ang isasagot natin dito, kahit hindi mo nakikita ang square root, yung may number 65 kasi siya na yung pinakamalapit. At kung papansinin ninyo, parang may weird na symbol dyan. Feeling ko nasabi na din sa inyo ni Sir Vince to, pero may mga typos tayo kasi sa major sheet. At minsan, ang square root, ganito ang symbol niya. Imbis makita mo tong makikita mong symbol ay ganito. Okay? Ayan. So, dapat medyo magaling din tayo mag-decode ng mga typo. Pero sa case na to, medyo halata kasi 65 yung sagot. Wala naman ng ibang 65. Siya lang. Ay, sana all. Ayan. Siya lang talaga. Ayan. Pero yun, since 65 lang, yung nakita nyo, siya lang ang 65 dyan, siya yung isasagot ko. Okay? Ayan. Siyempre, pwede tayong mag-calcu din. O, paano ulit yung calcu neto? Mode, complex. Okay? So, absolute value. So, shift, height, and then isulat nyo yung bawat point as complex numbers. So, yung unang point natin, negative 3 plus 2i minus 5 plus 3i. Pag pinindot natin yung equal sign, lalabas din si square root of 65. Ulitin lang natin, ganun lang kumuha. So, lalabas dyan si square root of 65. Okay po ba? Ayan, sana okay ang taong bayan. Okay, ganun lang siya kasimple. Sige. Next, find the distance between the line 3x minus y is equal to 0 and the point 2, negative 4. Mabilis ba ako? Ba't feeling ko tuloy ang bilis ko? Hindi, sakto lang. Sige, ayan. So, 3x minus y is equal to 0 and the point
to -4. Ayan, sige. So, distance is equal to, anong formula nito? Sa taas, sulat mo lang yung AX plus BY plus C. Tama? Ano mangyayari doon sa X and Y? Dadagdagan ko lang ng 1. All over, anong baba natin ulit? Parang Pythagorean theorem, A squared plus B squared. Sa case na to, ito si A, si B ay -1, si C wala, walang plus o, walang nagdugtong. And ito naman si X sub 1, Y sub 1. So, substitute lang natin. Sabi sa inyo, madali lang pag-substitute ay pag ganitong memorization ng formula, then subs lang So, 3 times 2 plus -1 times -4. Wala tayong C, so hayaan ko na. All over, square root ng A squared plus B squared. So, ang A squared ko ay 3. So, 3 squared plus -1 squared. Okay, labas na natin yan. Ayan. So, punta lang ako sa comp saglit. So, para magpalit mula sa complex papuntang computation, yung basic calculator, mode 1 para comp. Okay? Lagay lang natin 3 times 2 plus -1 times -4. All over square root ng 3 squared plus -1 squared. Pag pinindot niyo yan, ang lalabas dyan ay square root of 10. Again, pag pinindot niyo yan, ang lalabas dyan ay square root of 10. Ay, pangit pala to. Tanggalin natin pop-up display. Oh, may ganun pala. Ang galing. Ayan. O, diba? Hindi ko na ano yung calculator ko. Ayan. Okay? Sige. Pero ang sagot dito is square root of 10. Nakikita nyo naman ata yung screen ng calculus, so hindi ko na siya lalakihan. Pero ang sagot dyan ay square root of 10. Ang tanong, sa choices ba ang sagot? Tama. Si letter B. Ulitin lang natin. Typo na naman ito. Okay? Ayan. So, nung batch namin, puro typo to the point na iniyakan ko siya. Legit na after pagka-exam ko, pagkalabas ko, humahagulgul si ate girl. Ayan. Kasi, parang na-unfairan ako na nag-prepare ako, tapos puro lang typo. Pero again, syempre kahit nahihirapan ako, ayan, tinry ko yung best ko, i-decode lahat ng typo. And nagbunga naman, di ba? Naging top-notcher. Ayan, sige. Next tayo, number 9. Find the equation of the line with x-intercept and y-intercept of 2, -3, respectively. Ayan. Siguro yung iba sa inyo, wala namang tinuro si mom na ganyan, ganito, ganyan. Ayan. Madami kayong ways para makuha to actually. Pwede kayong mag-point slope form. 'Di ba? Basta given ka naman ng 2 points, pwede mong makompute ang slope. Tapos gamitin mo yung 1 point. Tama? Kasi kung titingnan nyo, kapag x-intercept, ang point lang dyan is 2, 0. And yung y-intercept naman ay 0, -3. So, pwede mong i-compute muna yung slope, tsaka mo gamitin yung point slope. Pero meron din tayong shortcut. So, yung shortcut natin, kapag tayo ay nasa intercept form ng linear equation, ganito siya. X over A plus Y over B is equal to 1, where A is the x-intercept and B is the y-intercept. Or para mas madali niyong tandaan, yung nasa ilalim ni X, x-intercept. Yung nasa ilalim ni Y, y-intercept. So, substitute lang natin. Ang x-intercept daw ay 2. So, x over 2. Ang y-intercept naman ay 3. So, y over -3 is equal to 1. Kung papansinin nyo pero, yung mga equation natin, naka-standard form. So, anong gagawin natin? E di, standard form natin. Gawin natin straight line yan. Walang denominator. Paano yun? Ako, sabi ko nga sa inyo, ang ginagawa ko ng shortcut bilang isang tamad na tao, minumultiply ko na lang yung buong equation ng dalawang nasa denominator. So, imumultiply ko siya ng 2, imumultiply ko din siya ng -3.
para mamaya cancel-cancel na lang. Paanong cancel-cancel? Example, erasing ko lang 'to, lagyan ko din dito ng 2, -3. For example na lang, itong 2 times -3 'pag minultiply ko dito, maka-cancel si 2, tama? So, ang maiiwan na lang ay -3x. Next, 'pag minultiply ko naman 'yan dito sa pangalawa, maka-cancel naman si -3. So, ang maiiwan ay si 2y. And yung last natin, 2 times -3, yan ay -6. Ano pa napapansin niyo sa choices? Lahat nasa iisang side lang at halos lahat sila ay positive yung 3. So, ilipat na lang natin yung mga 3x at 2y sa kanan. So, 0 is equal to 3x minus 2y minus 6. So, ang sagot dito ay 3x minus 2y minus 6. Anong number yon? Or letter? Letter D. So, ang sagot dito ay 3x minus 2y minus 6 is equal to 0. Next, number 10. Find the equation of a line passing through the points -5, 4, and 3, 1. So, kung natatandaan nyo, yung mga naturo ko lang sa inyo, slope-intercept form, which is yung y is equal to mx plus b. Pero wala namang intercept dyan, so baka hindi ito. Ano pa? Tama. Di ba may naturo ako sa inyong point slope form? O baka sabihin ng iba, wala namang slope na binigay dyan. Pero alam nyo bang mag-compute ng slope gamit lang ang 2 points? Yes, kasi minsan, hindi deliberately binibigay ni PRC yung slope. Gusto niya mag-compute ka muna ng slope bago ka mag-point slope form. So, ganun na lang din yung gawin natin. So, computein muna natin yung slope ng 2 lines to our 2 points na ito. So, gawin lang natin. Ayan, para hindi malito yung mga di nanonood ng video, tinanggal ko na. Okay? First, yan na. Slope muna. First, slope. So, m is equal to y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, ito na lang yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Substitute natin. 1 minus 4 all over 3 minus -5. So, ito ay magiging -3 over 8. So, pag point slope form, paano yung formula natin? Y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, meron na tayong 1 point, meron na din kayong slope. Ganun lang siya. Okay? So, y minus y sub 1, so 4, is equal to -3 over 8 times x minus -5. So, simplify lang natin. Y minus 4 is equal to -3 over 8 x plus 5. So, para mawala yung 8 sa denominator, multiply both sides by 8. So, oopsie, ayaw na namang magsulat. Ayan. So, ito ay magiging 8 times y minus 4 is equal to -3 times x plus 5. So, simplify natin. We have 8y minus 32 is equal to -3x minus 15. Okay, so kung napapansin nyo lahat ulit nasa iisang side, so pag samasamahin natin sila, transpose ko yung mga nasa kanan papuntang kaliwa. So, 3x plus 8y, tapos -32 plus 15, yan ay -17. Okay, -32 plus 15, yan ay -17. So, meron tayong 3x plus 8y minus 17. 3x plus 8y minus 17 equal to 0. Okay? Ayan.
Next, find the equation of the line with slope 2. So, meron siyang slope na 2 at dumadaan din siya sa 3, -1. Ayan, swerte natin. Kasi nabigay na agad yung slope at meron na ding point. So, pwede na natin gamitin agad yung point is slope form. Okay, so point is slope form ulit tayo dito. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, y minus -1 is equal to 2 times x minus 3. So, simplify lang natin. Y plus 1 is equal to 2x minus 6. Okay, lahat na naman nasa isang side. Lipat ko lahat sa kanan. 0 is equal to 2x minus y minus 7. So, 2x minus y minus 7 equal to 0. Letter C. Baka yung iba sa inyo napapansin nila minsan sa kaliwa, minsan sa kanan, gano'n ako maglipat. So, personally, ang priority ko kasi, ako lang, preference ko lang, ang priority ko is maging positive yung numerical coefficient ng x. So, kung positive na siya dito, hindi ko na siya ililipat. Ang ililipat ko yung nasa kaliwa. Pero kung negative naman siya yung nililipat ko para maging positive siya. So, ganun yung ginagawa kong shortcut para sa akin, para hindi na ako times or ng negative sign kasi mas nalilito ako doon. So, again na ako personally, ganun yung ginagawa ko. Nililipat ko lang yung variable x kung siya ay negative. Pero kung positive na siya, sa kanya ko nililipat yung ibang dapat ilipat. Okay? Ganun lang ako mag-solve. Sige, ayan. Ito nga, find the general equation of the line that passes through the points 2, -1, and 3, 5. For sure sa inyo, madaming nag-chat sa akin neto. Ayan, di ba? Madaming nag-chat sa akin neto. Kasi totoo naman na wala kang makukuhang sagot. Sinabi ko na, wala talaga kayong makukuhang sagot dito. Pero alam niyo bang lumalabas na ganitong-ganito sa boards? Anong gagawin 'pag ganito ang nangyayari? Ayan na, dito na kami nag-i-start na mag-trial and error. So, sabi nga namin sa inyo noon, as much as possible, kaya namin ine-endorse yung calculator para sana time efficient. Bakit? Hindi naman yung pagso-solve minsan ang nagpapatagal sa'tin. Minsan ang nagpapatagal sa'tin, inaalam natin saan nagkamali mag-type yung PRC, bakit wala sa choices yung sagot. Sa case na 'to, kulang pala ng negative sign itong si 3. Again, kulang ng negative sign si 3. So, ibig palang sabihin, yung point diyan ay 2, -1 at -3, 5. Yun pala yung point natin dito. Kaya hindi nyo siya ma-solve kasi kulang ng negative sign. Dali na sana kung di lang nagkamali si PR ay si mag-type, tama? Ayan, pero yun yung realidad ng mga math majors. Diyan tayo nadadali mga be. Okay? At wala tayong magawa kasi kahit tanong-tanong natin, itanong natin sa proctor, hindi nila kayang sagutin. Okay? So, walang choice. Kayo talaga magte-try. So, solve nga natin. Pag ito na, yung -3. So, una, solve for the slope. Y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, y sub 2, so mag-let na lang ako sa taas para hindi tayo malito. So, y sub 2 is 5. Y sub 1 is -1. X sub 2 is -3. X sub 1 is 2. So, substitute lang natin. 5 minus -1 is 6 all over -5. So, yan ang slope. Gawin na natin ang point slope form. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Tingnan natin. So, y minus -1 is equal to 6 over -5 x minus 2. So, ito ay magiging y plus 1 is equal to -6 over 5 times x minus 2. Again, wala kang nakikitang denominator. So, ang gagawin ko, i-multiply ko both sides by 5 para mawala yung 5 sa baba. So, ito ay 5y
plus 5 is equal to negative 6 times x minus 2. So, simplify ulit natin. 5y plus 5 is equal to negative 6x plus 12. And again, ang priority ko, maging positive yung x variables. So, ang ililipat ko ngayon yung x variable natin. So, ito ay 6x plus 5y. Siyempre lang, iwanan mo yung 12. Ilipat mo na din, di ba? Kasi 0 dapat yung isang side. So, 5 minus 12 ay minus 7. So, ang sagot dyan ay 6x plus 5y minus 7. So, letter B. 6x plus 5y minus 7 is equal to 0. Sige, next. Find the equation of the line passing through 2, 6 and parallel to the line 4x minus 3y plus 6 equal to 0. Okay, find the equation of the line passing through the point 2, 6 and parallel to the line 4x minus 3y plus 6 is equal to 0. So, pag parallel, ano ulit sabi natin? Anong meron? Pag parallel, dapat slopes are equal. So, pag slopes are equal, ano muna natin gagawin? Hanapin natin yung slope ng line na dapat parallel sa kanya. So, 4x minus 3y plus 6 equal to 0. Anong slope neto? So, di ba may shortcut akong tinuro sa inyo? Negative a over b. Sa case na to, ang a ay si 4, ang b ay negative 3. So, ang slope natin, negative a over b. So, negative a is negative 4 over b na negative 3 or 4/3. Excuse me? Ayan. So, ibig palang sabihin, yung slope ng line natin na magiging parallel sa atin ay 4/3. So, solve natin ngayon yung kanyang equation gamit ulit ng point-slope form. So, kung mapapansin nyo, very useful si point-slope form at si, ayan, slope-intercept form. Pero kapag mga points ang binigay kasi sa inyo, pinakamagamit talaga si point-slope form. Okay? Ayan, sige, gawin natin. So, ito ang x sub 1 ko, y sub 1. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Kung napapansin nyo, lagi kong sinusulat yung general equation para tumatak sa utak ko. Ganun yung ginagawa ko nun. And pwede nyo din gawin, no? Sulat ka lang ng sulat ng equation kahit memorize mo na. Para lang tumatak ng tumatak. Diba? Ayan, sige. So, y minus 6 is equal to 4/3 times x minus 2. Again, ayan na naman yung papansin na denominator. So, bilang isang tamad na tao, multiply natin both sides by 3. Ayan, so ito ay magiging 3 times y minus 6 is equal to 4 times x minus 2. And then, simplify lang natin itong mga be. So, 3y minus 18 is equal to 4x minus 8. So, transpose lang natin kasi positive na to sa kanya ko ililipat. So, 0 is equal to 4x minus 3y plus 10 equal to 0. So, 4x minus 3y plus 10 equal to 0. Letter E. Okay? Ayan. Next. Whew. Ayan. Ang hahaba ng solution sa analytic kaya medyo binibilisan ko ng slide kasi wala pa tayo sa kalahati. Ayan. Sige. What is the equation of the line through 5, 1 perpendicular to 3x plus 4y minus 5 equal to 0? What is the equation of the line through 5, 1 perpendicular to 3x plus 4y minus 5 equal to 0? So, pag perpendicular, ano nasabi natin? Negative reciprocal. Tama? Negative reciprocal. So, ganun gawin natin. Computein natin yung kanyang negative reciprocal. So, again, 3x
plus 4y minus 5 equal to 0. Magkaiba pa ng equation. So, 3x plus 4y minus 5 equal to 0. Ito ulit yung A, ito naman yung B. Okay, so ang slope niya ay ano? Negative A over B. So, negative A, negative 3 over 4. Kaso nga lang, again, dapat yung perpendicular ay negative reciprocal. Una, ano mo ng reciprocal ng 3 over 4? 4 over 3, tama? At negative reciprocal, so negative ng negative ay positive. So, ang slope pala na perpendicular sa kanya ay 4/3. So, kung 4/3 yan, tingnan natin. So, kung 4/3 yan at ang point natin ay si 5, 1, gagawin natin is point slope form. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, y minus 1 is equal to 4/3 all over ay times x minus 5. Multiply natin both sides para mawala yung 3 sa baba. So, 3y minus 3 is equal to 4x minus 20. So, since positive na yung 4, dyan ko ililipat. So, 0 is equal to 4x minus 3y minus 17. So, 4x minus 3y minus 17, yan ay letter C. Again, yan ay letter C. 4x minus 3y minus 17 is equal to 0. Ayan. So, yung mga sumunod na question dito is parang medyo pinakomplikado lang, pero actually, may additional steps lang. Diba? Parang pinaghalo-halo na yung mga alam niyo. Kagaya neto. Find the equation of the line with slope 2 that passes through the midpoint of the line segment 3, negative 2, and 4, 7. May slope na eh. Okay na eh. Pero bakit pa kailangan sa midpoint dadaan? Eh di ngayon tuloy, magko-compute pa tayo muna ng midpoint. Kailangan muna natin hanapin yung midpoint ng dalawang points natin. Okay? Ayan. So, kunin lang muna natin yung midpoint kasi doon daw dadaan. So, midpoint is equal to x sub 1, x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. So, substitute lang. Sige, sa kanan na lang. Ayan. So, add the x components, 3 plus 4 all over 2. Add the y components, negative 2 plus 7 all over 2. And pag sinimplify to, we have 7 over 2 and 5 over 2. So, dadaan pala yung line natin sa point na to at mayroon kang slope na 2. Again, mayroon kang slope, mayroon kang point. So, point is slope form. Okay, gawin natin. Y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, y minus y sub 1, anong makukuha natin? Y minus, so itong x sub 1, ito ang y sub 1. So, y sub 1 is 5 over 2 is equal to, ang slope ko ay 2. So, x minus, anong x sub 1 ko? 7 over 2. Mapapansin nyo, napakadaming 2. Ayan, wala ka namang nakikita sa choices na may denominator. Again, bilang tamad, multiply natin both sides by 2 para matanggal yung mga denominator. Okay, so multiply ko lang siya. So 2 times y, 2y, 2 times negative 5 over 2, tanggal si 2. Ayan, negative 5. Next, multiply natin yung right side ng 2. So 2 times 2 ay 4 times x minus 7 over 2. So, simplify natin. O bakit yung isa, di ko pa kinas... Kasi meron pa to. So, pwede naman nating i-multiply dyan. So, simplify lang natin. 2y minus 5 is equal to 4x minus, so, 2 ang maiiwan. So, 2 times 7 is 14. Again, positive na si x dito. So, transpose ko lang siya. 0 is equal to 4x minus 2y
Tapos transpose din si 5 siyempre, -14 plus 5 yan ay -9. So 4x minus 2y minus 9. So yan ay letter A. Napapansin niyo ba? 'Pag ganito na transpose, transpose, lipat-lipat lang and so on, medyo bumibilis ako. Bakit? Kasi dapat alam niyo na 'to. Bakit? Kasi nag-ano na kayo, algebra na kayo kay Sir Vince. Ang tinuturo ko ngayon ay paano ang gagawin niyo lang, yung process lang for the midpoint and the slopes. Hindi ko dapat tinuturo sa inyo kung paano mag-transpose or mag-simplify ng expression kasi dapat alam niyo na yun. So kung medyo nahihirapan kayo, ibig sabihin nun, dapat balikan niyo yung videos ni Sir Vince. Hindi ko sinasabing may mali kayo, gano'n. Pero at this point dapat sa kapag nag-a-analytic geometry kayo, fundamental kasi ang algebra. So before kayo mag-focus dito sa, um, analytic geometry, dapat master niyo ang algebra. Dapat very basic na sa inyo yung mga transpose na sinasabi ko. Okay? 'Pag nahihirapan, it's okay. Balikan niyo lang yung algebra, tapos 'pag master mo na, balikan mo ko dito, ta's panoorin mo ulit ako para mas naiintindihan mo yung topic. Kasi 'di ba, ang useless naman minsan, kunyari bigla ka nalang pumasok sa college ay sa school ta's nandito na silang topic, 'di ba parang litong-lito ka kung may basic fundamentals or may fundamentals ka palang dapat na alam kasi ia-apply mo dito, 'di ba? Parang mahihirapan ka talaga. Hindi siya actually useless, pero mahihirapan ka lang din talaga i-grasp yung idea. Kasi nahihirapan ka dun sa fundamental pa lang, yung building block pa lang nung topic, tama? Ayan. Again, okey lang siya. Jina-justify ko lang actually kung bakit mabilis ako sa mga transpose kasi nga ang ine-expect ko at this point dapat alam niyo na yan kasi ang topic ko ay midpoint and slopes, hindi po algebra. So, sana gets niyo naman kung ba't mabilis tayo sa pagta-transpose, okey? Ayan. Kasi may mga feedback din na nahihirapan daw sila sa ganito, pero in fact naturo naman na yun. I mean, hindi namin puwedeng ituro paulit-ulit yung isang topic sa ganitong topic. Kunyari algebra ulit, tuturo ko ulit dito. So, nauubos kasi yung time na uulitin pa namin yung discussion na bakit nangyayari yung ganito, ganyan, 'di ba? Ayan, kasi nga ang topic ko analytic geometry. I mean, yun nga, mauubos yung time and ayan, nauubos din yung time sa kadaldalan ko, 'di ba? O sige na, next na tayo. Sige. What is the equation of the line which has a slope 1/2? May slope ka daw na 1/2 and passing through the point 0, 2. So, dadaan ka daw sa 0, -2. So, ito na yung favorite niyo. Ano ba 'tong 0, -2 na 'to? Ito yung y-intercept, tama? Ayan. So, meron kang slope, meron kang y-intercept. Anong gagawin mo? Yung slope-intercept form, tama. Slope-intercept form. So, slope-intercept form, y is equal to mx plus b. So, y is equal to 1/2 na slope times x minus 2 kasi minus 2 ito. So, plus -2 kaya ako ginawang minus 2 agad. Okay, minus 2. Nasa choices ba yan? Ay, yun lang, may nag-inarte. Sino? Si PRC. Anong ginawa niya? Tingnan niyo yung mga choices. So, sure ako na hindi itong si letter D. Hindi din si C. Eh, hindi din naman 'to. 'Pag sinimplify ko ba 'to, 8 yung makukuha, 'di ba? Eh, 2 lang 'to. So, hindi ito. Actually, nag-inarte si PRC, finactor out niya pa yung 1/2 be. So, 'pag sinimplify kasi natin 'to, multiply, 1/2 x, tapos ito, -2. Parehas ba? Tama. Kasi nag-inarte lang si PRC, finactor out pa niya yung 1/2. Pero in fact, dapat ganito naman talaga yung itsura kasi nga slope-intercept form. Pero hindi naman niya sinabi na strictly ifa-follow niya yun. So, yun, wala tayong choice, tayo mag-a-adjust kasi nag-inarte pa siya. Okay? So, ang sagot diyan ay A.
Next, 17. A line has an equation y is equal to 4x minus 5. Which of the following points lie on the line? Paano mo ba masasabi na ang isang point nadadaanan ng line na yon? Kailan ka ba nadadaanan ng line? Paano ba kayo mag-plot ng line? Wala, ang dami nun yung tanong. O, sige. Kunyari lang, y is equal to x plus 1. Plot natin. Paano kayo mag-plot ng line? Di ba nagsasubstitute kayo ng values ng x and y, tama? Pag ang x ay 0, kung 0 daw ang x, anong value ng y? So, 0 plus 1 ay 1. Pag ang value ng x ay 1, anong value ng y? 2. Pag ang value ng x ay negative 1, anong value ng y? 0. Tama? So, magpla-plot ka. So, xy is, kung x mo ay 0, ang y mo ay 1. So, ito, mali. Mali. Kung ang x ko ay 0 nga, hindi gagalaw. X ay 0, ang y ko ay 1, ito siya. Kung ang x ko ay 1, ito, ang y ko ay 2. So, nandito. Kung ang x ko ay negative 1, dito, ang y ko ay 0. So, yan. Tama? And then, tsaka ka bubuo ng line. Tsaka ka bubuo ng line. Anong ibig sabihin yan? Actually, maglalay ka lang sa line or part ka lang ng line kung nasa-satisfy mo yung equation na binigay. Again, maglalay ka lang dyan sa line na yan kung nasa-satisfy mo yung equation. Kung yung pair of points natin or yung pair of components natin nasa-satisfy niya yung equation. E di ka nang check natin. Ang gagawin ko dito, for me, ang pinakamabilis, trial and error. Substitute nyo yung value ng x and y. Sige, value, substitute ko. Erase ko lang to. Kung ang x ko ba ay 5, ito ay x, dama, ito ay y. Ang y ko kaya ay 25. Tingnan natin. 4 times 5 minus 5. So, 20 minus 5 equals to 15. Wala ka, yung ka-pair mo 25. So, hindi pala kayo naglalay sa line. Next, y is equal to 4 times negative 3 minus 5. Okay, 4 times negative 3 ay negative 12 minus 5, negative 17. Negative 17 ba ka-pair mo? Hindi na naman. Mali na naman yan. So yung 619, tingnan natin. Y is equal to 4 times 6 kasi x ay 6 daw minus 5. So 4 times 6 is 24 minus 5 equal to 19. 19 ba yung ka-pair niya? Yes, actually nakuha mo yung y component na 19. So ibig sabihin, ang naglalay pala sa line natin ay si letter C. Again, yung naglalay pala sa line natin ay si letter C. Okay po? Sige, next tayo. Find the equation of the line through 2, 3 and the point common to x plus y equals to 1 and 2x plus y is equal to 7. O baka dito? Naku, nalito na naman sila dito. Point common. Alam niyo ba yung point common na tinutukoy dito? Common daw siya kay x plus y is equal to 1 at common din siya kay 2x plus y is equal to 5. Anong ibig sabihin yan? Pag point common, ibig sabihin nasa-satisfy mo yung dalawang equation. Okay? Common nga eh. For example, kunyari lang to, hindi to totoo kunyari lang to, kunyari, ito, nasa-satisfy ni 0, 5. Dapat masasatisfy din ni 0, 5 yung second equation. Again, kunyari lang to. Syempre, hindi ko pa sinosolve kasi nga, malalaman yung answer agad. Pero kung nagigets, dapat yung point na yon kaya niyang isatisfy yung dalawang equation. Ang tanong, ano yung point na yan na pwedeng mag-satisfy ng dalawang equation? At paano mo hahanapin yan? So, ito, again, babalikan nyo na naman yung topic nyo sa algebra. Ito ay solving sets of linear equation. Tama? Tinuro sa inyo to ni Sir Vince. So, kapag hindi pa to alam, anong gagawin? Balikan yung video ni Sir Vince, aralin nyo. Okay?
Ayan. Pero since naturo na yan sa video ni Sir Vince, ang ituturo ko sa inyo ay yung Caltech niya. May fastest way pala or faster way para isolve ang ganitong sets of system of linear equation. Okay? Ayan. So, isulat ko lang ng mas maayos dito. So, x plus y is equal to 1. 2x plus y is equal to 5. So, take note nyo lang, pag sinabing point common, actually, yan yung solution ng ating set of linear equation. So, paano nga ba to sa Caltech? Paano nga ba hanapin yung variable x and y ng mabilisan? Punta kayo ng mode, and then since tayo ay involved sa equation, so pinutin nyo yung number 5 equations. O, sino ba dyan ang kamukha ng mga equation? X plus y. Si number 1, tama? Ax plus by is equal to c. Tingnan nyo. X plus y is equal to c. So, si number 1. So, ngayon, kukunin nyo lang yung mga numerical coefficients. So, 1, enter 1, enter 1, equal 2, kasi numerical coefficient na ng second equation natin. 2 equal 1 equal 5. Ang alam ko, tinuro din to ni Sir Vince, so kinakalteng na natin. So, pag na-input nyo na yung numerical coefficient ng first equation, so 1x plus 1y is equal to 1. Tama? First equation natin yon. Second equation is 2x, so 2. B is y, 1, and equal to 5. So, pag pinindot natin yung equal sign, bibigyan kanya ng values ng x and y. Sa case na to, sabi niya, ang value pala ng x ay 4, ang value ng y ay negative 3. Ulitin lang natin, ang value ng x ay 4, ang value ng y ay negative 3. Ibig sabihin, yung point common pala sa kanila ay 4, negative 3. Ibig sabihin, si 4 at si negative 3, kaya nilang isatisfy both equations. And kung i-check nyo, tama nga naman. So, ngayon, yung line dadaan pala kay 2, 3 at kay 4, negative 3. So, ngayon, may 2 points tayo. Ang gagamitin natin ay point slope form. So, compute muna natin yung slope. Y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, x sub 1 ko na lang to, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Sige, sulat natin. Negative 3 minus 3 all over 4 minus 2. So, negative 3 minus 3 is negative 6 all over 2, which is equal to negative 3. So, point slope form tayo, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, y minus 3 is equal to negative 3 times x minus 2. So, y minus 3 is equal to negative 3x plus 6. Oh, negative. So, siya ililipat ko. 3x plus y. Tapos, syempre, lipat din si 6. Minus 9 is equal to 0. 3x plus y minus 9 equal to 0. So, ang sagot dyan is si letter A. So, ulitin lang natin, pag point common, yun yung solution ng ating pair or yung ating system of linear equation. So, pag na-solve nyo na yan, gagawin nyo, meron kayong 2 points ngayon. Yung 2, 3 at yung 4, negative 3. Tama? Ngayon, yung 2 points na yan, since meron ka ng 2 points, anong sabi natin? Pwede nyo gamitin yung point slope form kasi pwede nyo i-compute yung slope using the 2 points. So, ang una kong ginawa, sinolve ko muna yung slope, ang nakuha ko ay negative 3. Tapos, anong sumunod? Gamit yung negative 3, yun yung sinalpak ko sa aking point slope form. Okay? So, ang sagot dyan is letter A. Ayan. Whew! Okay na? Sige. Okay. Wait lang, pahinga ng mga 10 seconds. Okay, sige. Tingnan naman natin itong number 19. If a line is extended from A to 3,
B na -2, 0 to a point C so that AC is equal to 4AB. Find the coordinates of C. Alam nyo, medyo tricky yung question dito. Okay? Madaming nalilito sa solution neto, kaya naman ang ipapakita ko sa inyo ay yung shortcut neto. Yung pinakamadali. Okay? Ayan. Sige. So ako, usually, pang mga ganitong problem, sabi ko nga sa inyo, ang kaibigan nyo sa math ay visualization. Hoy, hindi ko ma-straight line. Ayan. So, gawin natin siya, visualize natin siya. So, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. So, andito si point A. Saan si point B? 1, 2. Ito si point B. If a line is extended from A, B, A through B. So, paano yung extension natin? Papunta ba sa baba or papunta sa taas? Sige nga, pag-isipan nyo nga, saan papunta yung line natin? Pataas or pababa? From A. So, saan mag-i-start yung parang line natin? Si A dadaan kay B, so dapat pababa. Mag-i-start ka kay A. Dadaan ka daw kay B. Pag ganyan siya. Tama? Ano napapansin nyo? Saan papunta yung arrow? Quadrant 3. Papunta siya sa quadrant 3 kung saan ano ang signs ng kanyang mga components. Ang x component niya ay negative, ang y component niya ay negative. Sa choices, sino dyan ang both components ay negative? Tama, si letter D. So, ang sagot dito ay si letter D. Nag-compute ba ako? Hindi. Ginamitan ko lang siya ng graph at tinignan ko, uy, yung line papunta ng quadrant 3. Eh, di ba lahat ng components ng quadrant 3 puro negative? So, dapat yung final answer ko, negative yung both components. Sa options na to, si letter D lang naman yung puro negative. So, ang sagot dyan ay letter D. O, di ba? Ganun ako mag-solve para mabilis kong makuha. Okay? Minsan, pag feeling kong kaya ko siyang ewan ko, parang innate na ata, na alam mo yan na feeling mo, may mga guts tayo na, feeling ko may faster way, try ko muna yun. Ganun yung ginagawa ko noon nung nagbo-boards ako. Tapos pag napalabas ko, yun muna yung ilalagay kong initial answer. Kasi ang goal ko talaga, masagutan ko muna lahat ng question. So, sa mga di nakakaalam, di po ako nag-i-scantron agad. So, pag nagso-solve ako, lagi akong puwede kasing dugyutin yung booklet. Ang ginagawa ko, nilalagay ko muna yung answer ko dito sa left side nung number. So, for example, ito, ang sagot ko diyan, letter D. Pero pag di ako sure, ginagawa ko may circle. Para alam ko na, okay, recheck mong mabuti 'to kasi hindi pa ako sure. Gano'n ako, okay? Pag na sure na ako, ganyan lang siya, D lang, gano'n. Okay? Ayan, puwede niyong gamitin na technique 'yan, pero kasi yung iba natatakot sa ginagawa ko. Bakit? Honestly ako, nag-i-skip ako ng number kasi ayoko kasing nauubos yung oras ko. So, kunyari natapos ko na yung 120 sa major shift. Actually, bago ako mag-shade ulit, so unang pasada ko 120 tapos ko na, may mga na-skip. So, 'pag magse-shade na ako, magfo-focus ako, tinitingnan ko yung 1, tapos mag-i-start na ako mag-shade. Pero before ako mag-shade, nire-check ko yung answer ko. 'Pag sure na ako, dun lang ako nagse-shade. Pero kunyari, kay 3 di ako sure, nilalagpasan ko talaga si 3 muna 'pag di ko talaga ma-solve. So, blanko 'yan, tapos nagse-shade na ako ulit kay 4. Pero yung iba sa inyo natatakot sa ganito, and that's okay. Again, ito, own preference ko. 'Pag feeling mo madedehado ka diyan, magkakamali ka sa mangyayari or may mai-skip kang numbers or mauusod sagot mo, 'wag mo na akong gayahin, okey? Again, kung saan kayo confident, yun yung gagamitin ninyo, okey? Sige. Whew! The vertices of a triangle ABC, ayan daw, ay -1, 1, -1, 6, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 6, 2, and 2, 5. 1, 2, 1, 2, ay 3, 4,
5, 2, 5. Okay, ayan yung triangle natin. Ang pinapahanap niya sa inyo ay equation ng side na AB. Itong dalawa. O, paano niyo hanapin yan? May point A and B ka? Again, meron tayong 2 points. So, point slope form lang ulit. Hanapin muna natin yung slope nila. Sabi sa inyo, paulit-ulit lang siya. Iba-iba lang yung application. Okay? So, slope natin, y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, y sub 2 is 2 minus 1. X sub 2 is 6 minus negative 1. So, 2 minus 1 is 1. 6 minus negative 1 is 7. Tama ba? So, 2 minus 1 is 1. And 6 minus negative 1 ay 7. Tama. Okay, next. Point lang. So, gamitin na lang natin si point A. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, y minus 1, y minus 1 is equal to 1 over 7 times x minus negative 1. Ano lang ginagawa ko? Substitute lang ng point sa ating pong formula. Tama? Ayan, sige. So, since ayan na naman, simplify lang tayo. Y minus 1 is equal to 1 over 7 times x plus 1. At dahil may papansin na 7, multiply both sides by 7. So, ito ay 7y minus 7 is equal to x plus 1. Okay, kung titingnan nyo, so nasa kanan dapat yung mga constant term. Tapos, napansin ko, walang variable or numerical coefficient yung x ko. So, ang possible answers na lang ay itong dalawa sa A and B. So, ang goal ko na lang, since negative naman sila dyan, yan na yung ililipat ko. So, 7y minus x is equal to 8. So, tinranspose ko si x sa kaliwa, tinranspose ko si 7 sa kanan. So, 7y minus x is equal to 8. Okay? So, ang sagot dyan is letter A. Sige. Whew! The vertices of a triangle ABC, ito ulit siya. Find the equation of the median from A to BC. O, ano ba yung sinabi ko dati sa inyong median? Tatandaan nyo pa yung median? Makikigamit na tayo ng graph sa taas. Ano yung median? From a vertex to a midpoint. So, mula daw kay A at sa midpoint ni B and C. So, ano mangyayari dito? And need natin computing muna yung midpoint ng B and C. So, midpoint of B and C. Okay, computing natin ang midpoint ng B at C. So, midpoint is equal to x sub 1 plus x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. Gawin natin. So, B and C, no? So, ito na lang yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So, 6 plus 2 all over 2, 2 plus 5 all over 2. 6 plus 2 is equal to 8 over 2. 2 plus 5 is equal to 7 over 2. Simplified, ito ay 4 and 7 over 2. So, meron na tayong point na una. Next, yung K8. So, hahanapin kasi natin yung equation netong red line na to. Okay? So, meron na naman tayong 2 points. Meron tayong point na negative 1, 1 at point na 4 and 7 over 2. Kaso nga lang, pag 2 points ang binigay, anong gagamitin natin? Is point slope form. So, kailangan pa natin ngayon mag-compute ng slope. O, di ba, ni-recall nyo lang yung mga information kanina, pero ngayon, mas komplikado na kasi. So, solve natin yung slope. So, erasin ko lang yung denotation sa, sige, i-blue ko na lang para makita nyo pa rin. So, ito yung ilalet na natin ngayon ng x sub 1, y sub 1.
x sub 2, y sub 2. So, kunin lang natin yung slope niya. So, y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, y sub 2 is 7 over 2 minus 1 all over 4 minus negative 1. Okay. So, i-calculator na natin yan. So, punta tayo sa computation, comp. Ayan, so, 7 over 2 minus 1 all over 4 minus negative 1. So, pagkapindot ko ng equal sign yan ay 1/2. So, ngayon, mag-point slope form na tayo. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Ang y sub 1 ko ay 1. So, y minus 1 is equal to 1/2 times x minus negative 1. Simplify, y minus 1 is equal to 1/2 x plus 1. At bida-bida yung 2 sa baba. So, multiply both sides by 2. Okay, so ito ay 2y minus 2 is equal to x plus 1. So, dito ang positive ay si y. So, ako na maglilipat kay x. So, 2y minus x. So, tinranspose ko si x. And transpose naman natin si negative 2 sa kanan is equal to 3. So, 2y minus x equal to 3. So, yan ay letter C. So, medyo nabibilisan na kayo. Pwede nyo din i-adjust yung speed ng video. Okay? Ayan. Pero ang sagot dyan ay 2y minus x is equal to 3. Next, find the slope of the line with inclination alpha is equal to 137. Paano ba to? M is equal to tan theta. Tama? So, para mahanap yung slope ng line, ano lang palang gagawin ko? Substitute yung 137. So, tangent 137. Ano ba ang tangent 137? Tangent 137, negative 0.933. So, tama. Ang nakuha natin ay approximately negative 0.933. So, ang sagot dito is letter D. So, actually, pinakamadali ata to kasi substitute lang talaga, tas calcu agad, di ba? Ayan. So, ang sagot dyan is negative 0.933. Ayan, natapos na tayo. So, punta na tayo sa conic sections. Ayan. Wait lang. Pahinga muna ng mga 30 seconds or 5 seconds. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ayan, mahaba talaga ang analytic. Ayan, pero kasi short yung time natin. Ayan, sige. Let's go. Identify the conic section. Ano ulit titignan natin pag conic sections? Yung numerical coefficient ng x squared at ng y squared. Pag equal ang numerical coefficients, yun ay circle. Tama? Pag isa lang ang nakikita mong naka-square, kunyari, x squared lang, parabola. Excuse me? Pag magkaiba ng numbers, pero same ang signs, kunyari, 6, 4. Excuse me? Ayan, yan ay ellipse. Paano kapag negative 6 at negative 4, magkaiba ang sign? Hyperbola. Tingnan natin to. So again, ito ay typo, kung mapapansin nyo. Ayan. So tingnan natin yung 9 at 4 or negative 4. Ang 9 at negative 4 ay magkaiba ang sign. So sila ay hyperbola. Again, ang 9 at negative 4 magkaiba ng sign. So sila ay hyperbola. O ito, 4, 4. Ang numerical coefficients ay 4 at 4. Equal ba sila? Yes. Pag equal ang numerical coefficient, anong sagot? Circle. O di ba nagmumukha kaya tayong matalino pag kaya natin mag-identify ng conic section. Tapos ang tinitingnan lang pala natin, di ba? Yung numerical coefficient ng x squared at y squared. Ayan. Sige. Next, find the equation of an ellipse in the general form if the equation of the ellipse is ganito daw.
So kung mapapansin niyo kanina pa 'tong typo na 'to. And alam naman natin na ang standard form ng ellipse ay x minus h squared over a squared plus y minus k squared all over b squared is equal to 1. So for sure, itong typo na 'to, ang meaning niyan ay squared. Okay? Kasi ganyan yung general ay ang standard form, eh. Tsaka feeling ko din sinend din sa inyo ni Sir Vince yung mga alam naming typo. Okay? So again, ang gawin lang natin diyan, simplify. So dito na lang, ayan. So ang una kong goal 'pag mga ganitong cases is mawala yung denominator. Yun talaga yung pinakauna kong goal. So para mawala yung denominator, multiply both sides by 4 and 25. Para cancel na lang yung mangyayari. Okay? So 'pag minultiply ko kasi 'to, maka-cancel si 4. So may iwan ay 25 x minus 7 squared. Next, multiply naman natin ngayon siya dito sa second. Ang mangyayari naman, maka-cancel si 25. So 4 times y minus 2 squared. So equal yan kay 4 times 25, 100. And then i-expand na lang natin ito. So 25, expand natin to. Ito ay x squared minus 14x plus 49 plus 4 times, ayan, y squared minus 4y plus 4 is equal to 100. Okay? So multiply lang natin 25 x squared. Oh no, 25 times 14, kakalkyo ko na, bakit? 25 times 14, 350. So, minus 350x plus, ano ang 49 times 25? 49 times 1225. 1225 plus 4y squared. So, ito naman yung sinisimplify ko. Minus 16y plus 16 equals to 100. And then, gawin nyo na siyang standard form pag samasamahin na natin yung dapat pagsamahin. So, ito ay magiging 25x squared. Okay na to. Ayun, plus 4y squared. Sa x, may variable x pa ba? Wala na. So, minus 350x. May variable y pa ba? Wala na. Si negative 16y lang. So, minus 16y. Ito yung problema nyo, yung mga numerical. So, i-transpose pa kasi natin si 100 sa kaliwa. So, 1225 plus 16. Tapos, itatranspose si 100 sa kaliwa. So, minus 100. So, 1141. So, plus 1141 equal to 0. Excuse me. Sorry. Okay? So, ang problema natin, meron tayong 25x, tama lahat, plus 4y. So, itong dalawa na lang yung last option. Minus 350x minus 16y plus 1441. So, ito lang yung tumaman ng sign. Kaso nga lang, plus 1241 yung nakuha natin. Pero isipin nyo na lang, sa keyboard or sa typewriter, ang katabi ng 1 ay 2. So, baka mali nang napindot si PRC, kahit ako, ang isasagot ko pa rin is letter C. Kasi baka mali lang yung napindot niya, nakuha naman na niya lahat maliban lang sa 1 dito, di ba? Ayan. So, ako pa rin, ang isasagot ko pa rin, kahit hindi siya exact na exact, ay letter C. Okay? And letter C. Sige. Find the equation of an ellipse in the standard form if the equation of the ellipse in the general form is, ayan, 9x squared plus 16y squared plus 18x minus 96y plus 9 equal to 0. Sulat ko lang dito. 9x squared plus 16y squared plus 18x minus 96 plus 18x minus 96y plus 9. 96y plus 9 equal to 0.
So kung natatandaan nyo, diniscuss natin na dapat yung constant term nasa kanan. So ilipat na natin agad. 9x squared plus 16y squared plus 18x minus 96y is equal to negative 9. Next, anong susunod? Pagsamahin yung dapat pagsamahin. So 9x squared, okay, i-ano ko na din, color coding ko na para naman sa inyo. Ayan, so ito ay magiging 9x squared plus 18x plus 16y squared minus 96y equal to negative 9. Sige. So, di ba pag ganito ang goal natin, completing the square, tama? Pero bago tayo mag-completing the square, mas maganda kung i-factor out nyo muna yung common sa mga terms natin. Sa case na to, sa mga red natin, ang common ay si 9. So, i-factor out natin si 9. So, 9x squared plus 2x. And then, punta tayo kay green. Ang common naman sa kanila ay si 16. So, y squared minus, anong 96 divided by 16? 6. So, 6, and then ito ay equal kay negative 9. Ano kayang mabibigay kong tip sa inyo? So, yung isang tip siguro na masasabi ko, recall nyo lang na ang general formula kasi ng general formula ng ellipse or yung standard form ng ellipse ay x minus h squared all over a squared plus y minus k squared all over b squared is equal to 1. Kung papansin niyo, walang numerical coefficient dapat yung square natin. Tama? Yung mga variable na may x squared at y squared. So, ibig sabihin, dapat i-factor out mo yung numerical value ng mga yon. Sa case na to, since ang x squared ay may numerical coefficient na 9, si 9 yung pinactor out ko. Si y squared, since meron siyang numerical coefficient na 16, si 16 yung pinactor out ko. So, pagka-factor out ko, doon lang ako completing the square. So, mag-completing the square tayo. Anong kulang kay red para siya maging perfect square? So, divided by 2 yan ay 1. So, 1 squared ay 1. So, ang kulang pala ay 1. Kung nag-add ako ng 1 dyan, ilan i-add ko dito? 1 lang din ba? Hindi. Take note lang natin, no? Kailangan yung i-multiply yung finactor out mo. So, ang sagot dyan ay 9. Next, punta tayo kay green. Anong kulang kay green para siya maging perfect square? So, divided by 2, yan ay 3. Negative 3 squared, yan ay 9. O, anong i-add natin dito? Plus 9 lang ba? Hindi din. Dapat 16 times 9. Eh, ano ba ang 16 times 9? Yan ay 144. So, plus 144. So, ngayon, pwede na natin silang isulat as perfect square. So, 9 times x plus 1 is squared. So, kulay green naman. Plus 16 times y minus 3 squared. And isimplify lang natin yung kanan. Negative 9 plus 9 is 0 plus 144. So, 144. Tapos, anong napapansin nyo? Sa general form, dapat 1 yung kanan. So, dapat, para maging 1 yung kanan, divide both sides by 144. So, mangyayari dito, i-distribute lang natin. So, ito ay madi-divide ng 144. Ito ay madi-divide ng 144. So, tingnan natin pag na-simplify. Ano ang 9 over 144? 1 over 16. So, yung red natin magiging x plus 1 is squared over 16. At pag dinivide nyo naman yung green natin ng 144, yan ay magiging y minus 3 squared over 9.
na equal kay 1. So, ang sagot pala dyan ay x plus 1 squared all over 16 plus y minus 3 squared all over 9 equal to 1. May tumama ba? So, napansin nyo, walang plus lahat. So, mag-focus tayo sa numbers. So, may nakakuha ng x plus 1, x plus 1, itong dalawa. Tama? Nakuha nila yung x plus 1, x plus 1. Eh, yung y minus 3, sinong nakakuha? Ito lang. So, ang sagot natin is letter B. Again, ang sagot dyan is letter B kasi siya lang naman nakakuha nung tamang sign sa ating nasa loob ng ating parentheses. Okay? Ayan. Sige. Okay, onting push na lang guys. 6 na lang. Kaya natin to. Okay? Sige. Ayan, nag-extend na naman ako. Sorry. And find the equation of the parabola in the standard form if the equation of the parabola in general form is, ayan. So again ang gagawin lang dito, pagsamahin ang mga x variables. So x squared plus 2x minus 4y minus 3 is equal to 0. Sa case na to, kailangan ko ng perfect square na x, tama? At di ba ang parabola kasi ay y is equal to keme, tama? Ayan. So, ganun na lang din yung gawin natin. So, ang maiiwan lang sa left side ay yung mga may x variables. So, x squared plus 2x, transpose natin yung kabila. So, ay negative 4y, ay mali, transpose nga eh. So, magiging positive na siya. So, 4y plus 3. Now, kailangan maging perfect square to. So, anong gagawin ko? Anong kulang dito para maging perfect square yung kaliwa? So, 2 divided by 2 is 1. 1 squared is equal to 1. So, ito ay 1. So, ito naman, 4y plus 3. Since nag-add ako ng 1 sa kaliwa, mag-a-add ako ng 1 sa kanan. So, ito ay magiging x plus 1 squared is equal to 4y plus 4. Pero kung titignan nyo, walang 4y plus 4 dyan kasi fina-factor out pa yung 4. So, x plus 1 squared is equal to 4 times y plus 1. Sino ang tama dyan? So, ang tama dito ay C. Sorry. Ang tama dito ay C. X plus 1 is equal to 4 times y plus 1. Letter D. So, ang tamang sagot dito ay letter D. Next, determine the equation of the circle whose diameter is the segment negative 2, 3, and 4, negative. So, ito medyo mahaba na naman solution neto. Meron tayong circle. Kunyari lang to hindi siya tama yung graph. Pero para lang ma-visualize nyo, ito yung circle natin. Kunyari ito si negative 2, 3. At ito si 4, negative 5. So, pinapahanap yung equation ngayon ng circle natin. Ano ba ang kailangan pag-equation ng circle? Diba ang equation ng circle ay x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared kung saan yung hk ay yung center at yung r yung radius. Sa case na to, wala tayong center pa. Pero paano natin mahanap yung center? Midpoint ng dalawang points na binigay sa atin. So, hanapin muna natin yung midpoint ng dalawang points. So, ito na lang si x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So, midpoint nila, x sub 1 plus x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. So, x sub 1 is negative 2, y sub 1 is 4, x sub 2 is 4 divided by 2, 3 plus negative 5 all over 2. So, negative 2 plus 2 is 2 over 2. 3 plus negative 5 is negative 2 over 2. Okay, simplify natin. We have 1, negative 1. So, ang center pala ng circle natin ay 1, negative 1. Ang problema natin ngayon ay yung radius. Okay, pero ito ay 1, negative 1. So, pwede natin gawin para mahanap ang radius, gamitin ang distance formula between the center and yung sa given point, or pwede nyo ding hanapin yung distance between the two
provided points. Basta make sure na ma-divide nyo siya by 2 kasi diameter yung na-solve ninyo. Pero ako, ang gagamitin ko na lang is yung ating center. So, distance formula pwede, pero pwede ding Caltech. Ano yung 2 points natin? 1, -1, tapos 4, -5. So, ako ang gagamitin ko ngayon yung Caltech natin. So, punta muna tayo sa complex mode. Complex, so 2. So, kunin natin, i-absolute natin. Absolute, 1 minus 1i minus 4 minus 5i. So, pag pinindot natin yung equal sign, we have 5. So, ang radius pala natin ay 5. So, substituting lahat ng nakuha natin, we have x minus 1 squared plus y minus -1 squared is equal to 5 squared. Pag na-simplify yan, we have x minus 1 squared plus y plus 1 squared is equal to 25. Sino nakakuha? O, isa lang naman yung may 25. Si letter A. So, ang sagot dito ay letter A. Pero ako pag lumalabas to sa mga formative, ganon, memorize ko na 25. Ayan. So, kahit sa major ship, no, gumagana yung memorize. Sounds familiar, mga ganyan. Ayan. Ganon, medyo na memorize ko siya. Okay? Sige, next. Find the center of the circle. Ang tanong, circle ba nakikita nyo dito? Hindi. Pero may tanong ako sa inyo. Anong mas madaling matypo? Yung word na circle o yung nawawalang component para maging circle to? Yung y squared na nawawala. Tama? So, x squared plus y squared plus 2x minus 4y minus 6 is equal to 0 talaga to. Okay? Pero hindi nyo naman gagamitin yan eh. Ang gagamitin nyo lang is yung mga numerical coefficients nito. Bakit? Ano ulit yung shortcut natin sa center ng circle? Negative a over 2, negative b over 2. Ito ang a natin, ito yung b. So, sa x component, we have negative 2 over 2. Sa y component, negative 4 over 2. So, solve natin. Negative 2 over 2 is negative 1. Negative, positive. Positive 4 over 2 is 2. So, ang sagot dyan is negative 1, 2. Sagot again dyan is negative 1, 2. O, try nyo nga sa number 30 yung shortcut natin. So, 2x squared plus 2y squared plus 20x minus 8y plus 65 is equal to 0. O baka salpak na lang agad ginawa ninyo. Take note lang natin, gumagana lang po itong technique na to pag ang numerical coefficient ng x and y natin ay 1. So dapat gagawin nyo muna, since silang dalawa ay may numerical coefficient na 2, divide nyo muna yung buong equation ng 2. So ang maiiwan ay x squared plus y squared plus 10x minus 4y plus 65 over 2 equal to 0. Tsaka nyo na pwedeng gamitin yung shortcut natin. So, negative a over 2, negative b over 2. So, ito ay magiging negative 10 over 2 at magiging negative 4 over 2. So, simplify, we have negative 5 and negative, so positive 4 over 2. So, yan ay 2. So, ang sagot dyan ay negative 5, 2. Again, ang sagot natin dyan ay negative 5, 2. Okay, number 31. If the center of the circle is at the origin, so yung center ng circle ay origin, so 0, 0, and its radius is 4, then find its equation. So, h, k natin ay equal kay 0, 0. Ang radius ko ay 4. So, gamitin lang natin yung formula na x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. So, x minus 0 squared plus y minus 0 squared is equal to 4 squared. So, ito ay magiging x squared
plus y squared is equal to 4 squared. Sinong sagot nyo dito? Ang sagot dyan is letter C. Ayan na nga, tamang-tama, x squared plus y squared is equal to 4 squared. Tamang-tama ba? Actually, hindi. Anong nawawala? Yung square na sign. And most probably, iniisip ko kasi dito, usually naman talaga nagkaka-typo sa square, tama? Ayan. Okay? Pero yung iba, ganito yung iniisip nila. Iniisip nila na kulang lang ng 6 dito. Actually, reasonable. Bakit? Sa letter B kasi, nakita mo na aware siya na nag-e-exist yung 16 kapag sinimplify ito. Tama? Ayan. For these cases, for me lang naman, actually, nakadepende sa inyo yung isasagot ninyo. Pero kung ako yung sasagot nito, x squared plus y squared is equal to 4 squared ang isasagot ko kasi yun yung standard form talaga niya. Okay, dapat r squared. Hindi nakasimplify yung right side. Pero again, nasa inyo kapag mga ganitong cases. Kasi sabi ko nga, ang typo, hindi na namin sure kung anong totoong sagot. Okay? Kasi typo nga hindi namin sure eh. Pero kung ako yung sasagot si letter C, kasi nga, yun yung totoong standard form. Pero nasa inyo kung gusto nyo ding isagot si letter D, kung sinasabi ng guts nyo si letter D, go. Okay? Paniwalaan nyo yung sarili nyo, guys. Ayan. Okay? Ganun lang yan. Last question. Whew. Ayan na. A circle has a center at 3, -2, and one end of the diameter is 7, 2. Okay. Gawin lang natin. Ito yung center ng circle ko, 3, -2. Yung other end daw ng diameter ay 7, 2. Okay, drawing lang to hindi to true na true. Pinapahanap sa inyo itong other end. Di ba sabi natin kanina, ang center ay midpoint ng 2 points ng endpoints ng diameter. So, ibig palang sabihin, midpoint formula lang to. Midpoint formula kung saan meron tayong x sub 1 plus x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. Sa case na to kasi, nabigay ng midpoint natin. Ang midpoint natin ay 3, -2. So, focus tayo sa mga x and y components. So, x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So, ang x sub 1 ko ay x, y sub 1, x sub 2 ko ay 7. So, plus 7 over 2. Next. Y sub 1 ko ay y sub 2 ko ay 2 all over 2. So, pag mga ganitong cases, tayo po talaga ay magko-component wise na. So, alam natin ang x component ng midpoint ay 3. Pero ito ay nire-represent ng x plus 7 over 2. So, resolve natin yan. 3 is equal to x plus 7 all over 2. So, multiply both sides by 2 or cross-multiply. We have 6 is equal to x plus 7. Transpose lang natin yung 7 sa kaliwa. Ito ay -1 is equal to x. So, alam na natin na yung x dito ay -1. Next. Puntahan naman natin itong y component natin. Magpalit lang ako ng pen. Y component natin. So, ang y component naman natin daw ay -2 na nire-represent ng y plus 2 all over 2. So, cross-multiply, we have -4 is equal to y plus 2. So, transpose ko lang yan, we have -6 is equal to y. So, alam naman natin ngayon na yung y is -6. So, ang sagot dito ay -1, -6. Letter D. Ayan. Ay! Finally, natapos na natin yung quiz natin. Ayan, ang haba-haba ng solution. Nakakaubos ng laway. Sumasakit din ang ulo. Ayan. So, alam ko medyo mabilis. So, replay lang guys. Pasensya na. As much as possible, gusto ko talaga 1 hour pero hindi talaga kaya. And alam ko, very tired na kayo sa mga ginagawa nyo everyday. Ayan, so as much as possible talaga, gusto ko precise and concise pero minsan napapadaldal lang talaga. Ayan, so anyway, ay,
Thank you so much for staying with me. Ayan, 3 weeks din tayong nagsama na recorded video. Sana na-feel niyo pa rin yung presence ko. Wow, ayan, and yun lang. So, meron pala kaming evaluation form, makikita niyo siya sa evaluation channel. So, i-send niyo lang para makita natin yung mga need pa ng ma-improve, ayan. So, di ko sure kung ako pa ang maghahawak ng Trigo kasi nga siyempre ayoko namang ipagdamot din yung chance na magkaroon kayo ng live sessions, 'di ba? Ayan. So, alam ko yung iba sa inyo gusto kasi nila ng live. So, bine-base ko din actually sa mga feedback ninyo kung ano yung magandang next step na mangyayari after neto, 'di ba? Ayan. So, yun lang naman yung masasabi ko. For sure naman magkikita pa rin tayo, ayan, sa ano, mga future days, ayan. Pero so far ito muna, magpapaalam muna ako sa inyo, ayan. So thank you so much guys. Ako ulit, ako si Ma'am Ganda, oh 'di ba pinanindigan na, ayan. Ako si Ma'am Ganda, sana madami kayong natutunan sa lahat ng geometry na naturo ko and open yung aking, MS Teams para sa mga questions ninyo. Chat lang kayo, ayan. Alam ng iba diyan, nagcha-chat ako, nag-reply ako as much as I can. Minsan past 12 na kasi yun yung uwian ko. Pero anyway, thank you so much guys and ingat kayo and good luck sa journey ninyo. Bye. Sa lahat ng